Sa mga kababayan nating migrant workers, wala nang pangamba sa mga gastusin kapag may nagkasakit sa pamilyang naiwan sa Pilipinas. Dahil sa PhilHealth. Sulit na sulit ang kontribusyong binayaran dahil ang benepisyong makukuha mo at ng iyong qualified dependents ay ang mga sumusunod. Case rates o mga benepisyong may nakatalagang halaga para sa subsidiya sa gastusing medikal sa lahat ng karamdaman o operasyon. Tanging ang halagang lalagpas dito ang kailangang bayaran. Kabilang din sa all case rates at sa mga benepisyong maaari makamta ng migrant worker at kanyang pamilya ang Z-Benefits. Ang Z-Benefits ay mga benepisyo para sa mga malubhang sakit na nangangailangan ng mahal at mahabang proseso ng pagpapagamot. Narito ang listahan ng PhilHealth Z-Benefits. May mga special packages din kung saan fixed rates din ang benepisyo. At may outpatient benefits pa na tinatawag na tamang serbisyong kalusugang pampamilya o check-up. Ito ay mga outpatient benefits na maaaring makamit mula sa mga accredited primary care benefits providers tulad ng mga health centers, rural health units at government hospitals. Paano ang pag-avail? Isumite ang mga sumusunod sa billing section ng ospital upang maibawas agad sa bill ang mga benepisyo sa PhilHealth. Maayos at kumpletong napunan na PhilHealth Claim Form 1, kopya ng updated member data record, health insurance ID card, at iba pang dokumentong kinakailangan. Kopya ng katunayan ng kaukulang kontribusyon. Ito ang PhilHealth Official Receipt. Matapos ang processing ng claim, ang miyembro ay makakatanggap ng PhilHealth Benefit Payment Notice o BPN. Kung may pagkakaiba sa mga benepisyong nakasulat dito at statement of account ng ospital, makipag-ugnayan sa ospital at doktor. Sakali namang ma-ospital sa ibang bansa, huwag mag-alala, i-reimburse pa rin ng PhilHealth ang bahagi ng iyong mga gastusin. Isumiti lamang ang mga sumusunod sa alinmang tanggapan ng PhilHealth sa Pilipinas sa loob ng 180 days pagka-discharge. 1. Kopya ng medical certificate kung saan nakasaad ang final diagnosis, confinement period, at services rendered. 2. Maayos at kumpletong napunan na PhilHealth Claim Form 1. 3. Kopya ng official receipt o detalyadong statement of account. 4. Updated member data record o anumang alternatibong dokumento na magpapatunay ng pagkakakilanlan o photocopy ng latest proof of payment. Paalala, kung retirado at nakapagbayad na ng 120 months contribution at higit pa, sila ay dapat nang magparehistro bilang lifetime member. Maaari nang i-enjoy ang mga benepisyo nang hindi na kailangang maghulog ng kontribusyon sa PhilHealth. Tandaan, para may peace of mind sakali mang ikaw ay magkasakit o ang kapamilyang naiwan sa Pinas. Siguraduhin nakarehistro sa PhilHealth, bayad ang kontribusyon, at alam ang mga benepisyo. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa PhilHealth.